Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back to my YouTube channel, Current Events, Comparative Point of View. Mga kabayan, stay tuned lang po kayo dahil ang i-share ko sa gabing ito dito sa aking vlog ay napaka-importante. Ito po ay tungkol po sa ating health, sa ating kalusugan. Dahil kung hindi natin maagapan ito ay maaaring mag-cause ng ating kamatayan. At ano ito? Binabanggit kong ito. Ito po, kabayan, ay ang insomnia. At ano ang insomnia? Ang insomnia, kabayan, ay ang sleep disorder ng isang tao. Yung isang tao ay nahihirapang matulog. O di kaya yung isang tao ay nagkakaroon ng mga putol-putol na pagtulog. At isa pa, maaaring nakakatulog siya ng maaga ng kaunti at pagkatapos nahirapan ng bumalik sa pagtulog. Yan ang insomnia. At pangalawa, ano ang epekto ng insomnia sa isang tao? Kabayan, ito ang epekto ng insomnia sa isang tao. Nakakabahala ang epekto sapagkat kung ito ay nagtuloy-tuloy at kung ito ay hindi naagapan, ito ay malapit tayo, ako, ikaw, kung may insomnia ka, sa isang heart attack. Pangalawa, stroke. Yan ang ating aagapan. At kung ano naman ang epekto sa ating trabaho, ito, kabayan, nakaka-apekto po sa ating focus. Ang hindi nakakatulog na tao ng kumpleto ay kulang sa focus, kulang sa concentration, at naglolos ang kanyang memorya. Danas ko na yan, kabayan, na experience ko na yan. Dahil kulang ako sa tulog, hindi ako masyadong nakakapag-focus sa aking trabaho. Minsan yung memory ko naglolos. At ang kinakatakutan ko, baka bigla na lang akong matumba dahil kulang nga sa tulog. At madalas kong nararamdaman, tumataas ang aking blood pressure. Kaya, kabayan, napaka-importante na maagapan natin ang ating insomnia. Napaka-importante na kailangan nating makatulog. Yan ang ating aalamin, mga kabayan. Pero bago tayo magtuloy, ay alamin natin kung ano ang cause ng insomnia. Ano nga ba ang mga cause or causes ng insomnia? Unang causes ng insomnia ay kung ikaw, kagaya ko, kabayan, na nagtatrabaho bilang safety officers, malakas dito ang pressure sa trabaho. Malakas ang stress sa trabaho. At mayroon din tayong papers work. Yan, kapag yan ang trabaho mo, di malayong mangyari na magkakaroon ka ng insomnia. Nahihirapan kang matulog sa gabi. At pangalawa, kapag mayroon kang nakakasagutan, kapag mayroon kang kinakasamaan ng loob, yan ay aatakihin ka ng insomnia sa gabi. At pangatlo, kung mayroon kang anxiety, may depression, kung isip ka ng isip sa iyong kinabukasan, yan, malakas yan makapagpa-insomnia. Malakas yan na mag-cause na hindi ka makatulog. Kaya iiwasan natin yan, mga kabayan. Ang pangapat ay kung ikaw, nakagaya ko, nasa 51 years old na tayo, nasa middle age o di kaya mas lalo, yung mga nasa old age na kagaya ko na nagte-take ng mga medicine. Dahil ako nagte-take sa aking amlodipine, losartan 15 mg at saka febuxostat para sa aking arthritis. Yan. Madalas akong tinatamaan ng insomnia. Madalas ang tulog ko kinukulang. At ang panglima, kung ikaw, kabayan, ay kung mayroon kang existing na sakit, lalong-lalo na sa mga nagte-take ng medisina para sa baga. At para sa mga may cancers, positive na po yan. Para sa mga diabetic na nagte-take ng mga gamot, ay talagang meron na tayong sleep disorder. Meron na tayong insomnia. Pero in God's grace, huwag po tayong mabahala dahil may solusyon naman po, mga kabayan.
Ano naman ang mga solusyon? May mga solusyon naman po, pero ang ibibigay ko ng mga solusyon ay hindi po yung pagtitake ng medisina. Yung iba kasi nagtitake or nagpapareseta sa doktor ng melatonin tablets. Yun ay nakakatulong sa pagtulog. Pero sa akin, hindi rin po applicable yun dahil nga sa aking dinadanas, na yung nasabi ko na nagtitake po ako ng medicine, mayroon din akong frequent urination sa gabi. Kaya iniiwasan ko po yun, hindi po ako nagtitake. Nagbabase lamang po ako sa mga nire-research ko. Yun din ang mga vlog ng mga doktor, binabasa ko ang kanilang article sa Google at saka sa YouTube, pinapakinggan ko. At ina-apply ko po ang kanilang advice sa kanilang YouTube channel at saka article. Kaya effective naman po. Ang unang-unang ginagawa ko, kapag hindi po ako makatulog, ang unang solusyon ay tumatayo po ako mula sa aking kama at rinere-check ko yung aking kama kung yan ba ay maayos, kung yan ba ay medyo madilim sa aking higaan. Nire-recheck ko yan at bumabangon po ako at umiikot-ikot o naglalakad-lakad habang nananalangin. Humihingi po ako ng tulong sa Diyos na tulungan niya ako para mapaglamanan ang insomniang ito. Yan ang unang-unang ginagawa ko. Effective po para sa akin at na-prove ko po yan para sa aking sarili. Pangalawa ko pong ginagawa ay nagpapainit po ako ng tubig at umiinom po ako ng maligamgam na gatas na linagyan ko po ng saging. Kinakat ko po yung saging at linilinisan ko, hindi ko po tinatanggal yung balat. Dahil yan po ang na-research ko, in-apply ko po sa akin at tuloy effective din po para sa akin. At isa pang napaka-importante na na-discover ko ay ang pagkain po ng miracle fruits. Ano itong miracle fruits na ito? Ang miracle fruits na ito, kabayan, ito ay ang pomegranate. Napakaganda pala. Kapag kayong hirap na ako, ginawa ko na lahat yun. Kumain na ako ng saging na nakababad sa milk. Ininom ko na yung pinagbabaran ko, yun ay banana tea, ininom ko na, hindi pa rin ako makatulog. Yun, gagawin ko na po yun. Kakain na po ako ng miracle fruits, yung pomegranate. Yung pomegranate kasi marami po itong antioxidant. At ano naman itong antioxidant? Ang antioxidant po ay yung substance po na nanggagaling dito sa pomegranate. Ito po yung kapag nag-oxidize po kasi o nag-metabolism yung ating kinakain, yung pag-transport po ng hangin at saka dugo sa ating katawan ay nagkakaroon po ng oxidation. Kapag hindi po maganda yung balance, nakakasira po sa ating mga ugat. Kaya yun po ang nabibigay po ng ating kinakain na itong miracle fruits na sinasabi ko. Dahil ito ay antioxidant, mayroong vitamin C, mayroon siyang vitamin K at vitamin B. Kaya napakalakas po ito. Kumain po kayo ng pomegranate. Napaka-importante po ito, kabayan. Kaya yan ang mga ginagawa ko. At pagkatapos nun ay nagdi-deep breathing po ako. Nagdi-deep breathing po ako at bumabalik lamang po ako sa aking higaan kapag ako ay inaantok na po. At ang panghuling-huli na ginagawa ko ay nagpapatugtog po ako ng Christian songs. Pero yung pinagpapatugtugan ko po ay malayo para malayo po sa akin yung radiation. Ita-timer ko na lang po yun. Lalagyan mo po ng timer yung pinapatugtog mo. Halimbawa, siguro yung 2 tugtog na Christian song o 3, yun, inaantok ka na, makatulog ka na. Pagkatulog mo, siyempre nag-stop na rin yung music mo. Yan po ang aking ginagawa. At sana, ang vlog na ito, kabayan, nakatulong sa inyo. Lalong-lalo na po sa mga may insomnia na kagaya ko. Yung nasa middle age o di kaya mas mababa pa yung age sa amin. Basta may insomnia ka, dahil pinupunto ko po kasi yung mga old age saka middle age ay prone na talaga sa insomnia.
Kaya yan lamang po ang gusto kong i-share. I hope kabayan na nakatulong sa iyo ito. At bago po ako mag-end up ng aking vlog ay inanyayahan kita kabayan na isubscribe mo ang vlog na ito and hit the notification bell. Para sa lahat ng aking mga bagong vlog ay magkaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin at kabayan, i-share mo ito sa iyong mga kakilala. Dahil ang vlog na ito ay napaka-importante, malaking tulong po sa kanila. Napatunayan ko na po sa aking sarili at na-i-apply ko po ang aking research. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back to my YouTube channel.